guys! Hello! So, papakita ko sa inyo lahat ng mga collection ko ng slime. This is started. Hello guys! So, papakita ko na sa inyo ang aking slime. Ito na. First slime is unicorn egg slime. So crunchy. Look at that. Oh my god. So, ayan po yung unicorn. So cute. Unicorn egg. So cute. Next line. Wait lang. Ito na ang next. This is a rain heart slime. Sorry po kung maingay yung ano. Kunyari na. So, sorry po kung malakas yung electric fan namin. Yung aircon na lang po bubuksan. So, electric fan na lang daw po. Buksan mo kasi yung aircon. Next lang. So, eto na po. So, dog bones. Okay, dog bones. White bones slime pala po. So fluffy. Ang laki po ng isang kamay ko. Siya po si Zenjag. Ayan, epal po muna ako. Subscribe po kayo sa akin at kay Bina. Yan. Pag di po kayo nag-subscribe, Pangit po kayo. Joke. Ayan. So, next slime. next slime po ay crown slime. Uy. So, red ang color. Oh my god. La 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 la. Happy New Year. Wow. Happy New Year.
Oh my god! So sticky! Uy. Sabi niya. Next slime po. Next. Ito po yung next. Violet slime. Mali. Sabi niya. Violet slime because violet daw. Ug. Ikaw mag... Kamay ko po yan. Kamay mo daw. Wama. So, Si kuya na naglalaro. Next slime. Egg. Queen egg. so yun, may nagte-text ako. Anong slime yan? Huwag mo ilalabas yan. Snow slime. Snow slime. Eggy slime. Peekaboo, Pulbo to? Saltiman. Taranundia. Snow slime po siya. Ayan, may... Uy, grabe may laman. My God. Uy! So, ang slime na yan ay with glue, activator, powder, and egg. Snow. And snow. Snow daw. Snowfish. Tawag na daw, egg. Egg snow. Egg winter slime. Wait. Sabi nyo. Comment down below po kay Jillian at Shout out. shout out po pala kay Jillian at Totoy at Ate AJ at Sabina Liit at sino ba yun? Chelsea. Cheska. Si Sia po yung artista. Si Sia. Sia Vigor. Yeah. Oh my God. Next line. Muna. Wala ko pag... The next slime is what I called it normal slime. Norma. Hindi, may toppings to. Ha? Topping. Anong toppings yan? Pink. Okay, so nagsisitik sa po sila. Wow, so cool. Sabi nyo. It has kulay pink sequence, blue, and what the Heck. What the heck you are? ano ba to? Activator, yon. So guys, na-enjoy po na yan. Kasi it's para sa'yo, anong favorite mo sa lahat ng slime mo? Di pa sa lahat yun. Anong favorite mo doon? Dog. Ako ang favorite ko yung unicorn egg slime. Kasi ang ganda niya na. Di mo alam ang ganda niya. Charot. Ang ganda-ganda niya kasi. Crush mo? No. Ang ganda ng pagkagawa niya. So this is the unicorn egg slime. Pinaka-favorite ko siya. Because it's so ang ganda ng texture niya. What the hell is this? Charot. So ito ay puro betlog. Itlog. Charot lang. So ayan ang next. Maganda yun. So next. Ang next guys. Tatawag ko tong ano ba to? Hindi ko alam tatawagin ko dito pero tatawagin natin tong guys ayan. Ako po si Sabina. Hindi ko alam tawag dito. Ang tawag dyan, powder slime. Because so powder. So powder. Look at that. So, Ay. ang papangit po ng ginagawa. Ay. So, Next line po. Next line. Amin nyo. what? Anong tawag mo yan? This is kind of normal.
Normal slime. Abnormal na slime. Sabi niya. Oh my God. Ay. So guys, follow nyo po siya sa TikTok, Zen Subs. Uli. Okay. Huwag ka nga maingay, kuya. Uy, bata ko yun. Uy, Sky, wag ka maingay, Sky. Doon nga kayo sa baba, KD. Ano ba? Sige, susumbong kita kay Ate Gay. Wala ka. Ikaw din, Sky. Susumbong kita kay Tita. Oh, really? So guys, sinungaling ko siya. Lalagyan natin. Oo nga naman, kasi daw. Kasi. Althea, doon kayo lumaba. Doon kayo sa labas. Papa! Dali ba? Next slide. Ano na bosog tangi. Oh! So, tinaktan niya ang puso ng cellphone. Oh my God, so UV. Ang tawag niya dito ay Pinky Cloud Slime daw. Pinky ano? Clouds ba yan? Clouds Rain. Isaw. Ay, isaw. Isaw. Isaw ang tawag ko po dito. Isaw. Pinky slime daw. Di. Next line. So, next slime. Next slime is ito, Jiggly slime. Jiggly. Cute. Jigger slime. So, jigger slime. Okay, so yan, nagbabayboy po siya. Hindi umiiyak siya. Oh my God. Kunwari, ano? Sino ba? Kunwari umiiyak si ano? Joke lang. Joke lang po siya. Pagising na ni Tara, tapos umiyak siya dali. So, umiiyak po si Tara. Tita! Umiiyak si Tara! Ano yung muna? Ayak ka nga. Ano si Tara? Ay, ano mo si Tara, kunwari. Joke. So, nababalo siya guys. Wala po siyang kausap. So, Oh, so, ano mo si Tara? Kaya mo na, nakatulog na. Ay, Tara! wala, pangit yung dalawa. Mongoloid. So, next slime. Next. This is a next line. This is, ang pangalan daw ay next slime. Oo nga, ang pangalan nito, next line. English pa eh. Next line. Ito po ang isang slime. Ang favorite ko sa lahat. Ito, Ay, hindi ko siya favorite. parang ubi po siya. Ang May mga tawag, design. ay tangik. Tawag niya dyan, ay ano, anong tawag mo dyan? Sticky slime. Purple heart slime daw. Next slime. 2 slimes, ana po, is 2 slimes. So, dalawang slime. Yung isa naman, tapos na eh. Lumburo. Pero wala tayo. Wow! Wow! Sabi na. So, wala po siyang tawag dyan. Ang known slime lang po siya. Ang tawag po dyan ay, ano, ipin ni Kuya. Tawag dito, ipin ni Kuya. Next line. Next slime, babe. So, yan din po yung pinakita niyang unicorn slime. Hindi. Ay, hindi ba? Ayun, andun yung unicorn.
Ang tawag niya dyan ay bilo-bilo. Itlog. Bilo-bilo slime. Charing egg slime. Crunchy! Akit na po si Mamsi. Oh, yes. So, Ay. next slime. Tik, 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 tik. Flower slime. Flour. Ay! Ay! Yak, ew. Uy, tignan mo nga sila Sky doon. Yoko. Dali. Sila Althea sa baba. Himbong kita kay mama. Tuwagin mo. Tanong mo kung dito ba sila matutulog. Tinaihan kita. Comment down below po kung gusto nyo magpatay sa akin. Pag wala kaming tubig. Abayan nyo? Babudi bara. Charot. Next slime mo naman pindutin. Next, ay! Next slime is nahulog slime. Charot. So, ayun guys. Ang tagal-tagal po niya. Ay, so iwi niya po. Next slime. Next slime. Po ang ibig sabihin nito ay Tichuachu. Abi nyo. Sama mo na nga lang to. Next slime. Be, ang sakit, be. Next slime po. Thank you guys for watching. Make sure na mag-like kayo at mag-subscribe sa aking video. Channel po. Okay. Okay. At mag-click kayo sa Click niyo po ang notification bell table bell. para mag-i-update kayo sa video na at sa akin. Mag-subscribe tayo sa Zenjag and so shout out now po kay ano ba? Shout out po sa mga kaibigan ko sa school at sa mga labas na kaibigan ko. Okay. Bye guys!